at welcome sa isa na namang masaya at masiglang umaga dito sa inyong paboritong health program. Dito, tutuklasin natin ang mga makabagong impormasyon tungkol sa kalusugan, mga payo mula sa mga eksperto at mga paraan upang mapangalagaan ang ating katawan at isipan. Kaya simulan na natin ang journey tungo sa mas malusog na buhay dito sa Health at Home. Alamin kung paano iwasan ang kaba tuwing may sakuna na pwedeng magdulot ng heart attack. Plus basic first aid tips, mamaya yan sa Lifeline. Clear Vision Happy Tales. Alamin kung paano iwasan at gamutin ang katarata sa ating mga alagang aso at pusa mamaya sa Power Pause. Warm up your soul with a healthy Japanese hot pot na perfect for chill days with a cozy twist. Mamaya sa Healthy Bites. Small space, big energy. Workout moves na kayang-kayang gawin kahit nasa bahay lang. Only on Fit Zone. Discover a hidden Vietnamese gem na magpapabusog at magpapasaya sa buong pamilya. Mamaya yan sa #FamBam. Sa bawat lindol na yumanig sa ating bansa, hindi lang gusali ang gumuho, kundi pati puso ng bawat Pilipinong nawalan, nasaktan at natakot. Kung kaya't sa gitna ng sakuna, mahalagang tayo ay handa. Hindi lang sa pisikal na pinsala, kundi pati na rin sa biglaang epekto nito sa ating kalusugan, lalo na sa ating puso. At upang bigyan tayo ng mahalagang impormasyon tungkol sa mga simpleng first aid hanggang sa tamang pagtugon sa mga emergency tulad ng cardiac arrest at panic attacks. Makakasama natin ang Director and Advocacy Chair ng Philippine Heart Association. Walang iba kundi si Dr. Iris Garcia. Magandang umaga sa inyo, Doktora. Good morning and it's a pleasure to be here. We're so happy to have you, Doktora. Timing na no? Na mapag-usapan itong ganitong klase ng epekto ng mga sakuna. Dok, sa tuwing may lindol o sakuna, no, marami ang biglaang natataranta o nakakaramdam ng matinding kaba. Ano po ang epekto nito sa ating puso? So of course, it's very natural na makakaramdam talaga tayo ng initially you would panic. Siyempre, lumindol eh. So the sudden surge of panic, it causes rise in adrenaline, yung tinatawag natin, or cortisol. So yung instinct na fight or flight, it kicks in. So when you have an elevated adrenaline or cortisol levels, adrenaline would increase your heart rate. Can increase your blood pressure. So this can trigger heart attack in some cases. So elevated blood pressure, it can also cause stroke pag elevated blood pressure. So medyo matindi din. So can you imagine, for somebody na borderline lang siya, konting udyok lang, pwede na siyang mag-heart attack or pwede na siyang mag-stroke. Paano kung talagang mataas talaga ang, kunyari, high blood talaga siya? Yes. Di mas malala yung magiging effect? Yes, exactly. Kasi Doktora, we've heard of stories na na-atake sa puso dahil sa lindol. So hindi siya namatay dahil nabagsakan or what, kundi na cardiac arrest. Yes. Oo. How does this happen, Doktora? So as I've mentioned a while ago, so sudden surge in your adrenaline, again, mataas yung blood pressure, pwedeng mag-increase yung heart rate and even cause irregular heart rate and eventually lead to heart attack. So ito yung mga kondisyon na can lead to, also again, the physical act itself na like carrying objects or trying to, can push your heart to heart attack. So, straining. So, importante talaga maging kalmado, no, yes, Doktora? Exactly. Ano magagawin? Yung parang madaling sabihin, pero mahirap gawin. Exactly, yes. So, how do you prepare yourself sa mga ganitong klase ng events? Lalo na kung may existing heart condition. Yes. So, of course, a prepared heart is always a better heart. Can lead to a better life, and you can also prevent lives na mawala kasi kalmado ka, kampante ka. So
what we can say is that when you have, of course, nag-exercise ka, maganda yung heart mo, tapos you practice yung mga meditative and calming breathing techniques, magiging kalmado yung pag-iisip mo. So, hindi ka kaagad nagpapanik. So, when you are a little bit prepared than the usual, hindi ka nagpapanik, mas nakakapag-isip ka. This can prevent or save lives actually. Yes, Doktora. At paano ba natin malalaman kung ang nararamdaman mo ay panic attack lang o baka sintomas na pala ng heart attack? Okay. So, of course, dun muna tayo sa heart attack kasi yun yung matindi. When we talk of heart attack, the usual na nasasabi namin before, usually it comes na parang mabigat na nakadagan. It lasts more than 10 to 20 minutes. Hindi siya nawawala. Even after rest, nagpahinga na. Kasi usually, sudden rush of adrenaline or physically napagod ka, so nagkaroon ka ng heart attack. No, yun yung predisposing factor, kunyari, kung bakit ka nagkaroon ng heart attack. So, even if after you've rested, nandun pa rin yung persistence ng heart attack, usually radiating to the left arm, you have sweat, cold sweats, no? Minsan radiating to the jaw. Ito yung heart attack. Ang panic attack naman, minsan nalolocate mo kung saan, parang stabbing pain lang siya. Oftentimes, when you have deep breathing exercises, you can become calm. And so, nawawala siya. It comes and it goes. Pag naisip na naman, nagpapanik na naman. Pero pag kumalma na naman, okay na naman siya. So, ito yung mga usual na palatandaan. But of course, it's difficult to differentiate one from the other when everything is happening all at the same time. So, when in doubt, just treat as heart attack muna unless proven otherwise. Kasi what if yung panic attack mo leads to a heart attack? Yes, it can also Pwede do rin that. po. Yes. So pareho yung sintomas na mararamdaman mo, no? So Doktora, kunyari may kasama tayong inatake sa puso habang may lindol. Ano po ang tamang first aid, no, na dapat gawin? So the tamang first aid, of course, is to bring the patient to a medyo stable na position, na place na hindi, of course, walang nahuhulog na mga debris or anything. And then keep the patient calm. If walang unresponsive, try to do CPR. So isang advocacy namin yan later on, I'll be talking if we have time, na marunong dapat tayo mag-CPR man lang. Kung may gamot, like aspirin, bigyan natin ng gamot, no? If ever, meron. Of course, kung unconscious nga, try to do CPR. That's kasi yun yung pinaka matulong na pwede nating mabigay sa patient. Bakit aspirin, Doktora? Ito yung tinatawag nating pampalabnaw ng dugo. So kung may clogged artery, usually when you have a heart attack, may bara yung ating arteries. So nakakatulong to para gumanda yung daloy ng dugo sa ating mga arteries. Pero hindi ito para sa lahat. Sino po yung bawal? Of course, yung may mga allergic to aspirins, yung may mga bleeding. So of course, when you see overt bleeding, wag mo na nating bigyan kasi nga nakakapag-cause siya ng further bleeding. Alright. Okay, Dok, paano po natin na maiiwasan muli itong mga panic attacks or mga sudden heart problems sa gitna ng emergency situation tulad ng lindol? Meron bang mga simpleng breathing or calming exercises na pwedeng gawin? Well, meron very basic lang actually, but everybody can do this. Parang 4 seconds of deep breathing. You breathe in, inhale, and then hold for 2 seconds, and then exhale for 6 seconds. And then you do that for 1 to 2 minutes until you can really actually feel your body calming down. Kahit sino, kahit hindi pa siya earthquake or anything, just try that technique of breathing, deep breathing exercises. You can actually feel yourself, kumakalma talaga yung pakiramdam. And even your heart will also go slower. Heartbeat goes slower. So actually maganda nga yung ginagawa ko rin yung breathing technique na yan, lalo na kapag kunyari kinakabahan ka or medyo nagkakaroon ka nga ng parang feeling mo panic attack, ganyan. Bakit mas mahaba yung exhaling part, Doktora? Siguro sa 4 to 6, no? 4 to 6. Hindi, kasi initial naman kasi papasok yung oxygen, and then siguro lang pag exhale natin, just to be very mindful lang na part of siya, parang nagre-release ka ng tension. So just to be mindful about your breathing lang naman. Okay, a very practical tip, pero malayo ang mararating, ano? Doktora, mapunta naman tayo
tayo sa mga go bags. Nauuso yan ngayon. Minsan pagandahan pa sila ng go bags, no? Pero mula po sa isang doktor, ano po dapat ang laman naman ng isang basic emergency go bag na dapat laging nakahanda sa bawat tahanan? Okay, aside, because I'm sure some of our viewers might have researched already the contents of a go bag. Definitely, meron tayong, the basic lang muna, may tubig ka dyan, meron kang kakainin. But for those with heart conditions, of course, ito yung mga low salt na mga pagkain, wala dapat instant noodles, preferably mga oats, mga crackers, mga nuts. Kung hindi rin lang diabetic, dried fruits, pwede, of course. This is the medical aspect, no? You can have oral rehydration solution. Yes, okay. Yung iba kasi pagka, not just for earthquakes, pero mga calamities in general. Kunyari, nagkakaroon ng breakout ng diarrhea, mga ganon. So, may oral rehydration solution. For the medical kit itself, you can have your gauze, you can have your bandage, of course. You can have the bandage for the sprain, just in case may nag-sprain, may medical bandage yung madikit talaga. You can have your povidone iodine antiseptic. You can have alcohol. For the general itself, you can have whistle, of course, kasi if you to call out help. Yes, may pito. And, yeah, may pito dapat. And then, of course, again, you can have a blanket. Pag extreme colds, we want the patient or kung sino man keep them warm and para hindi to prevent shock. So, importante yun. And Ano of course, po yung mga ganun? Minsan nakikita ko yung parang silver na... Ay, hindi naman kailangan. Hindi naman kailangan. Pero ano yun, Doktor? Just a blanket will do. Okay. Or poncho, or even a raincoat. Kasi I'm sure you've heard yung iba sa Cebu before when they had the lindol, di ba? Oo. It was raining for them and they had to be under the, They're nakatira parang sila sa mga tent cities. So just to keep yourself warm also. Oo. So, dapat talaga, at least, for peace of mind, magandang meron tayong nakahanda. May I also add, I just forgot, kung meron tayong mga medical conditions, like for instance, hypertensive tayo, or may sakit sa puso, or diabetic, you must include at least 1 to 2 weeks worth of medicine in your go bag. Kasi, syempre, hindi mo naman agad-agad, you might need it at hindi mo mahanap, or wala kang mapagbilhan, kasi magulo pa yan. Lalo na sa mga diabetic patients, hypertensive patients, kailangan meron tayong naka-ready na gamot. So, one advice would be, of course, there should be a point person sa bahay, sa isang household, no? Ikaw yung taga-check ng expiry date niyan. Kasi meron nga sa loob ng go bag mo, pero expired pala. So, useless din. So, yun. Alright, magandang tip po yan. Bilang panghuli, Doktora, ano po ang mensahe ninyo sa publiko pagdating sa kahalagahan ng heart preparedness sa panahon ng mga sakuna? So again, a prepared heart is always a stronger and better heart. So prepared heart, even before sakuna, we never know when it will happen. So maganda ready yung heart natin na malakas siya. So exercise, diet, hindi talaga mawawala. I'm sure you've heard of this oftentimes. But siguro to be also ready for any eventuality na magkakailangan, probably yung iba you can listen to lectures on first aid, paano siya gawin, and even for others, this is our advocacy nga, learn how to do basic CPR, yung cardiopulmonary resuscitation. Mas maraming malayo ang marating pag sa marunong mag-CPR yung isang tao. Kunyari, mag-compress ka lang ng 100 to 120 compressions in a minute, and then kung kunyari after 2 minutes, magsalitan kayo na isa pang rescuer. Yes. And then siguro for the others, parang to the beat of kapag tumibok ang puso, pwede ring staying alive, depende sa generation, kung ano mas alam nilang kanta. Pero yun yung beat na mabilis dapat. Oo, ganun kabilis. And bakit nga ba super important? Ano yun? You're assuming na huminto yung puso, kaya kailangan yung gawin yung CPR. Circulation, it's important to have the circulation going. Alright, nako, Doktora, maraming salamat po, Dr. Iris Garcia, sa pagbibigay niyo ng oras sa amin ngayong umaga at sa pagbibigay sa amin ng mga tips and life-saving advice para po sa mga ganitong klase ng sakuna. Up next sa Power Pulse, silipin naman natin kung paano nga ba nakakaapekto ang katarata sa mata ng ating mga alagang aso at pusa sa pagbabalik yan ng programang numero 1 ang kalusugan ng pamilyang Pilipino. Health at Home.
celebrating friendship, unity, and culture through a spectacular night of music. Watch the ASEAN Friendship Concert 2025 from the Auditorium Seri Angkasa, Kuala Lumpur, Malaysia. Featuring 10 talented artists from all over ASEAN. Hosted by Sharizan Borhan and our very own Diane Querer. Catch it this Saturday at 7 p.m. Here on Your People's Television. Panginoon, muli po kaming dumudulog sa inyo at itinataas ang aming mga kababayan na lubos na naapektuhan ng lindol at bagyo. Pagkalooban mo po sila ng tatag ng loob upang muling makabangon. Haplasin mo po ang puso ng bawat isa upang magsama-sama at mag-alay ng tulong. Patnubayan mo rin po ang mga rescuer at volunteers na patuloy na tumutugon sa tawag ng tungkulin. Turuan mo po kaming manalig na sa kabila ng mga pagsubok na ito, mananaig ang pagmamahal, pagmamalasakit at pag-asa. Amen. Disaster Watch. Paghahanda sa The Big One. Mahalagang impormasyon ukol sa Valley Fault System. Ang Valley Fault System ay isang active fault na tumatagos sa Kalakhang, Maynila at sa mga kalapit nitong lalawigan. Ang West Valley Fault ay may habang 100 kilometro at kayang lumikha ng 7.2 magnitude na lindol. Apektado nito ang mga lalawigan ng Cavite, Laguna at Rizal, pati ang ilang lungsod sa Maynila at ilang bayan sa Bulacan. Ang East Valley Fault ay may habang 10 kilometro at tumatagos sa mga bayan ng Rodriguez at San Mateo sa Rizal. Kaya nitong lumikha ng magnitude 6.2 na lindol. Iba yung paghahanda ang kinakailangan sa panahong nagpapadya ang sakuna. Makilahok sa mga earthquake drill sa inyong komunidad. Maglista ng mga emergency number na matatawagan. Magtakda ng isang lugar na magiging tagpuan kung sakaling magkakahiwalay ang pamilya. Suriin ang bahay at kusali kung paano mapapatibay. Maghanda ng emergency kit kung kailangan lumikas. At alamin ang pinakamalapit na evacuation site sa inyong lugar. Tandaan, kahandaan ang susi sa kaligtasan. Huwag malito. Dapat laging listo. Napansin niyo ba na parang may malabong parte sa mata ng inyong alaga? O tila ba may puti na bumabalot sa kanilang mata? Maaaring senyales ito ng tinatawag na cataract o katarata. Para tulungan tayong mas maintindihan kung ano nga ba ang kondisyong ito pagdating sa ating mga alaga, ano ang mga sanhi, at paano ito matutugunan. Makakasama natin ngayon ang veterinarian na si Dr. Zara Rozuelo. Magandang umaga, Doc Z. Good morning, Maminya. Oo, ay yung katarata kasi parang sa tao, sakit to ng mga pag tumatanda na. Oo. So ganito rin ba pagdating sa mga alaga nating aso at pusa? It can also be part of aging. Okay. Pero we also have what we call juvenile. Ah, okay. So, ibig sabihin, yung mga puppies, pwede rin sila na magkaroon ng cataract. So, ano ba yung katarata, no? So, usually, kung mapapansin mo, pag tiningnan mo yung mga mata ng iyong dogs, napapansin na parang namumuti. May area doon na parang namumuti or nagiging cloudy or parang nagiging bluish siya. So, that's the lens. Ah, so ganun din. So same, kumbaga ganun din na nangyayari. Lumalabo ang kanilang mga mata. Yeah, opo. Okay. Ano po
ba ang pangunahing sanhi bukod sa aging, no? Kung bakit sila nagkakaroon ng katarata? So primary, genetic, na mamana siya. It is something that the parents can pass doon sa kanilang puppies or kittens. Another thing is, kapag nagkaroon ng trauma or nasugatan yung mata, pwede rin na kinapitan sila ng viral diseases, pwede rin nutritional, pero primary talaga po is genetic. May mga partikular na lahi po ba, doktora, ng aso o pusa na prone sa katarata? Yes, exactly. Okay. So, your Labrador Retrievers, common sila. Okay. Your Poodles, sometimes yung mga Shih Tzus as well, Spaniels, they are very prone to it. Minsan napapansin ko yung sabi niyo parang nagmumuta, malabo yung mata. Nakikita ko yun minsan sa mga Shih Tzu or Yeah. parang yung mga maliliit na dogs na mabalahibo. Meron Yes. bang connection niya? Although yung Labrador hindi naman mabalahibo. Pero meron genetic kasi siya eh, di ba? Ah, It's something na talagang napapasa. Tapos there are certain breeds nga na predisposed to it or wala tayong magagawa, inevitable kumbaga, na magkakaroon sila later on in life. Alright. Ngayon, doktora, paano ba natin malalaman bukod sa physical manifestations you mentioned earlier, no? Are there other symptoms na para malaman kung meron bang katarata yung alaga nating aso o pusa? Definitely, kasi minsan pag nakita natin na cloudy na yung mata, ibig sabihin medyo late na or advanced stage na siya ng cataract. So ano yung mga unang mga clinical signs or symptoms? So sometimes squinting or parang nakakirat yung kanilang mata. Okay. And then if you notice kapag ka nagda-dark na during night time, minsan nababump na sila into certain nababangga. objects. Oo. Okay. So, lumalabo na yung paningin nila sa gabi. So, those are some. Ano pa? Minsan pinupo nila yung kanilang mata. Or parang kinakamot-kamot nila yung mata. Pwede kasi na indication yun ng pain or masakit or nagtataka sila bakit lumalabo yung kanilang paningin. So, that's one. Okay. Delikado po ba ang katarata sa mga hayop? Pwede ba silang mabulag kung hindi nila ito aagapan? Or hindi natin maaagapan ito para sa kanila? Definitely. Kasi nga, sabi ko, the lens, para siyang camera ng mata eh, no? So, siya yung nagfo-focus ng light. If the lens ay hindi na siya parang yung see-through or nagiging mas opaque na, yun namumuti na nga, yun ay namumuo yung proteins doon sa lens niya. So, definitely, hindi na sila nakakakita. So, anong pwedeng later on na maging effect nito? Pwede ito mag-cause ng glaucoma or pwede rin na kaya nagkaroon ng cataract ang ating dog ay dahil meron silang diabetes. Okay. So, pwede silang predisposed. Yes. Oo, okay. Sa tao rin ata parang gano'n, no? Definitely. Kung may Exactly. diabetes prone Oo, ka, no? parehas So, talaga. pareho, no? Well, Dok, pero meron bang paraan para maiwasan ang katarata sa ating mga alagang hayop? So, the only way that we can correct it is by doing surgery. So, we can perform yung removal noong lens na yon na hindi na working and then we replace it, no? So, abroad, there are some insurance na covered yung mga animals. Here, locally, sa atin, wala pa ako na alam na Oo insurance nga. na covered itong cataract Sana meron surgery. din, ano? Yeah, kasi Oo. it's expensive. Oo. The procedure is expensive primarily because the vet that is performing the procedure, syempre it entailed skill and then Oh, learning. yes. Nag-train yon to be Specialized. a specialized surgeon. Okay. So, pero ngayon ganun nga, Dok, sabi mo nga, mahal. Minsan talaga wala ring budget, no? Kapag ba may kataratang isang aso o pusa, ano po ba yung mga pwede namin gawin para maibsan yung kanilang, sintomas, masakit ba to? Meron bang pinapatak? So there are drugs that we instill doon sa eyes ng pets to delay. Pero hindi ito to prevent, no? So we just delay, we control the clinical signs. Pero syempre, kung gusto natin alalayan yung ating pasyente, kung hindi natin mape-perform ang surgery, ano yung gagawin natin? Kailangan mag-adjust yung environment, yung ginagalawan ng ating aso. Ngayon, aalalayan natin. So parang ang dating, ang ating dog ay PWD. Yun nga. Oo, no? kasi parang mabubulag siya. Yes, Eventually, oo. mabubulag Eventually, ka eh. yes. Pag nag-progress siya at wala tayong ginawa, talagang if 30% of the lens
lens is affected, hindi pa yun masyado. 60% some bumping o kaya sometimes medyo nalilimit na yung movements nila during nighttime. Pero pag 100% na talaga that the lens is affected, then totally we can say that the patient is blind. Pag ganun po, 100% let's say, and then inoperahan, pwede pa? Pwede pa. Pwede pa. Talaga? So, Oo, nare-restore talaga, mami. Life-changing talaga, sa ating pets. Oo. And let's say napa-operahan po natin yung alaga. Gaano po katagal ang recovery ng ating mga alagang hayop matapos ang isang operasyon sa katarata? So, cataract procedure, so surprising, no? A day or two after the procedure, sabi ko nga life-changing. Tapos Kahit na? isang mata lang, yung mapalitan, kunyari dalawang mata niya ay naapektuhan ng Yes. katarata. Kahit isang mata lang muna yung ipa-opera ng may-ari, nakakakita na talaga. After a day, there's procedure, there's surgery, no? So, there's inflammation, pero after a week, talagang totally healed and recovered your patient. Oo. So kahit man lang isa, no? Oo, para makakita ulit, no? Oo. Ano po ang payo na maibibigay natin sa mga pet owners pagdating po sa pag-aalaga ng paningin ng kanilang mga beloved pets? So, syempre, very essential itong eyesight, no, for our dogs. Kasi ito talaga yung nagbibigay sa kanila ng buhay. Nakakakita sila. So, if your dog is genetically predisposed sa cataract, then it's best na wag na natin silang i-breed. Prevention is better than cure. Sabi ko nga. Because the only cure that we can for cataracts ay surgery. Okay. There's no way for us to parang delay lang, pero yung talagang stop na hindi sila magkakaroon nun, inevitable, wala tayong magagawa. So, the best way ay maging responsable tayo ng mga pet owners. Kung meron na sila cataract, may history sa family, huwag na natin silang i-breed. At kung meron na ng cataract ang ating pasyente, aalalayan na natin, gagabayan na natin ang ating pets, mag-a-adjust ang environment, ang ating bahay, na hindi sila maha-harm, or mababump, or mauuntog, or yung hindi sila malalaglag sa mga areas. Kasi yun yung mga delikado rin delikado. yun. Pwedeng mabalian ng buto or what? Exactly. So, we have to prevent accidents as well. Alright. Nako, Doktora, maraming salamat as always sa pagbibigay sa amin ng malinaw na explanation at mga mahalagang impormasyon tungkol nga po sa katarata ng ating mga alagang aso at pusa. Dr. Zara Rosuelo, maraming salamat po sa inyo. Thank you. Mamaya naman sa Healthy Bites, alamin natin sa ating guest chef kung ano nga ba ang secret sa yummy at healthy dish na ituturo niya sa pagbabalik yan ng programang #1 ang kalusugan ng pamilyang Pilipino. Health at Home. Webwatch. Sa panahong laganap ang fake news, dapat laging listo. Mag-ingat sa kumakalat na AI-generated content. Ang generative AI ay isang klase ng artificial intelligence na may kakayahang lumikha ng iba't ibang content mula sa prompt ng isang user. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang images, videos, pati na rin ang boses. karaniwang ginagamit ito upang mapabilis ang gawain, gawing libangan, o makapanloko ng tao. Masasabing ito ay AI-generated content kapag hindi natural ang detalye o galaw ng katawan. Gaya ng sobrang daliri sa kamay. Makintab o makinis ang balat ng tao o hayop. Upang hindi mabiktima, tiyaking totoo ang content sa pamamagitan ng pagkilatis ng mga detalye. Paggamit ng reverse image search. At pag-verify ng impormasyon mula sa mapagkakatiwalaang sources. Tandaan, huwag gawing fake ang fact.
Welcome to the official contract signing ceremony between Trilla in Manila 2 and PTV Sports Network. Anyway, I would like to thank MP Productions and Events for choosing PTV4 to air your Thrilla in Manila. We welcome you and I look for more partnerships. Hindi lang po ito, sana meron pang mga susunod. Marami po. Isa pong malaking karangalan na ang PTV po ang magko-cover ng Thrilla in Manila. It will be a very, very thrilling and exciting fight. Hello po sa ating mga kababayan. 50 taon na mula sa laban na hindi malilimutan ng mga Pilipino, ang Thrilla in Manila ni Muhammad Ali at Joe Frazier. Ngayong October 29, muling magbabalik ang init ng Boxing Thrilla Manila 2 sa The Big Dome. Panoorin po natin live sa PTV Sports Network digital channels at Facebook page 1 p.m. to 12 midnight po. Maraming salamat po. Magkita-kita po tayo. Disaster Watch. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga parating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras. Pinapayuhan ng lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan. Wala ring pasok ang mga mag-aaral mula preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras. Pinapayuhan ng mga residente na lumikas sa mababang lugar, baybayin at tabing ilog, at maghanda ng pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon. Signal number 4. Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Bawal ang maglakbay at dapat ay nakalikas na mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5. Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matitibay na gusali at mag-monitor ng mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo, dapat laging listo. Travel Watch, mga dapat tandaan para sa ligtas na paglalakbay. I-check ang sasakyan bago ibiyahe. Tandaan ang blow baguettes, battery, lights, oil, water, brakes, air, gas, engine, tires, at ang sarili. Siguruhing nasa kondisyon ang katawan bago magmaneho at hindi ka pagod, nakainom o may iniindang karamdaman. Agahan ang pag-alis para hindi nagmamadali.
Magbaon ng first aid kit na may mga gamot para sa sakit ng ulo, tiyan, lagnat, pagkahilo, allergy, sunburn at sugat. Magbaon din ng pagkain, tubig at pera sa mahabang biyahe. Tiyaking naka-charge ang cellphone. Gumamit ng navigation apps para maiplano ng maayos ang ruta. Kapag maulan at madulas ang daan, bagalan ng takbo ng sasakyan. Follow traffic rules. Sumunod sa mga traffic light. At dumistansya ng tama sa sasakyan sa unahan. Siyempre, habaan din ng pasensya at huwag pairalin ang init ng ulo sa daan. Ingat sa kalsada, mga kababayan. Sa anumang panahon, dapat laging listo. Ready na ba kayo for a healthy, yummy, and easy-to-cook Japanese hot pot? Kung oo, tara samahan natin si Chef Jeff Ferrer para turuan tayong maging masustansya at flavorful ang ating hot pot dito sa Healthy Bites. Thank you, Nina. Magandang umaga sa inyong lahat. I'm Chef Jeff. Ngayong araw, magluluto tayo ng easy, healthy recipe na swak for the whole family. At ito ay tinatawag na hot pot. Tara, simulan na natin. Ginagamit namin ay dashi konbu or dried kelp with seaweed. Nagbibigay ito ng umami flavor sa pagkain na niluluto natin sa hot pot. Then meron po tayong spicy miso. Japanese miso na may sarili po namin gawang spice. Basically, ang ginagamit po naming gulay at mushrooms dito po sa hot pot ay meron po tayong shiitake mushroom, shimeji, at enoki mushroom. Meron naman po tayong gulay na carrots tsaka napa cabbage or pechay bagyo. Ang ginagamit naman po naming dipping sauce, gomadare at ponzu. Basically, yung gomadare ay peanut base, yung ponzu naman po is vinegar base. Simulan na po natin yung pagluluto ng hot pot. Ang inuuna po namin yung mga mushroom para po maglabas po siya ng natural flavors. Shiitake mushroom po. So sa may dipping sauce naman po, optional po kung ano po yung gusto nyong pagpilian. Pero recommended po namin na wag po natin pagsamahin yung dalawang magkaibang dipping sauce. Next po natin is enoki mushroom. Then shimeji. Then hintayin lang po natin siyang mag-boil. Recommended po namin sa beef, kailangan po natin, saglit lang po siyang lutuin. So pag kulo po niya, tapos hintayin niya lang po iba yung kulay, then angat na po natin. Unlike po sa pork, kailangan po natin mas matagal siyang lutuin para mas lumambot. Ang beef po kasi, natural po na malambot, pag pinatagal po natin, doon po siya titigas. Lalagay po natin yung garlic and then spring onion. Optional naman po kung gusto nyo po yung lagay or hindi. Basically po yung miso medyo maalat talaga. Sa napa cabbage naman po, kung gusto nyo po ng mas healthy version, blanch nyo lang po yung napa cabbage. So parang saglit nyo lang ilalagay hanggang lumambot lang ng konti, tas okay na. Para may crunchy po siyang texture. So ayun, kumukulo na po. Testing po natin sa beef po. Sa pork po, mas maganda po kung mas matagal po nating papakuluan. Unlike po sa beef. So, pag kumukulo na po yung hot pot, tapos okay na po sa inyo yung kulay ng meats, then mas inuna po natin yung mga gulay, pwede na po nating start and then plating na lang po natin. At ito na ang ating hot pot spicy miso. Talaga namang healthy, madaling gawin, at swak for the family. Again, I'm Chef Jeffrey. Maraming salamat. Back to you, Nina.
Abangan naman sa Fit Zone ang mga madadaling exercises na pwedeng gawin kahit nasa bahay lang. Sa pagbabalik yan ng programang Top Priority ang kalusugan ng pamilyang Pilipino. Health at Home. Disaster Watch, paghahanda sa The Big One o malakas na lindol sa Metro Manila para mapabilis ang emergency evacuation at response sakaling tumama ang malakas na lindol sa Kalakhang, Maynila. Hinati ito sa 4 na quadrant para mabilis na mapuntahan ng mga lumilikas. North Quadrant, sakop nito ang mga syudad ng Caloocan, Quezon City, Valenzuela, San Juan at Mandaluyong. Ang nakatalagang evacuation camps dito ay ang Veterans Memorial Medical Center at ang UP Diliman Open Grounds. Ang mga primary care hospital sa North Quadrant ay ang Dr. Jose Rodriguez Memorial Hospital, San Lorenzo Ruiz Women's Hospital, Valenzuela Medical Center, East Avenue Medical Center, National Children's Hospital, Philippine Orthopedic Center, Quirino Memorial Medical Center, Lung Center of the Philippines, National Kidney and Transplant Institute, Philippine Heart Center, at ang Philippine Children's Medical Center. East Quadrant, sakop nito ang mga syudad ng Pasig at Marikina. At ang mga evacuation camps dito ay ang LRT2 Santolan Depot, Marikina Boys Town, Red Cross Compound Marikina, at ang Ultra Pasig. Ang mga primary care hospital sa East Quadrant ay ang Amang Rodriguez Memorial Medical Center at ang Rizal Medical Center. West Quadrant, kasama dito ang mga syudad ng Maynila, Malabon at Navotas. Ang Intramuros Golf Course ay ang nakatalagang evacuation camp dito. Ang mga primary care hospital sa West Quadrant ay ang Dr. Jose Fabellar Memorial Hospital, National Center for Mental Health, San Lazaro Hospital, Tondo Medical Center, at ang Dr. Jose R. Reyes Memorial Medical Center. South Quadrant, sakop nito ang mga syudad ng Las Piñas, Makati, Muntinlupa, Parañaque, Taguig, Pateros, at Pasay. Ang Villamor Air Base ay ang nakatalagang evacuation camp dito. Ang mga primary care hospital sa South Quadrant ay ang Las Piñas General Hospital and Satellite Trauma Center at ang Research Institute for Tropical Medicine or RITM. Tandaan, kahandaan ang susi sa kaligtasan. Huwag malito, dapat laging listo. For our next food crawl, talagang mapapabalik ka sa mga sariwang seafood dito. Fresh na fresh. Kanina ay nagtatatalon pa daw ito. Eats Fun goes to Pasay. Kasama ang certified foodie na si Leslie Ordinario Para subukan ang mga ipinagmamalaking dampa dito. Sorry, na-enjoy ko na siya. Sige lang, Sarap ma'am. Enjoy ka lang. Eats Fun, ngayong linggo, alas 10 ng umaga. Asim kilig. Dito lang sa PTV. Grabe. Ma'am, ang sarap. Manipod PTV Cordillera, siyak ni Ala Sunduan. Tutukan, pinapapigsa, napanawa. Kan mas komprehensibo ang pangipadamag, sagot ti sububukal a pwersa ti PTV News Team. Lunes hanggang Biyernes, iti PTV Regional News Block. Dito'y laang People's Television. Another day, another chance to move. Kahit nasa bahay ka lang o kahit limitado ang iyong space. Dahil ngayong araw, tuturuan tayo ng ating guest fitness coach ng easy exercises at home. Kaya tara, let's get our muscle tone dito lang sa Fit Zone. Thank you, Nina. Ako po si Coach Robert at ngayong umaga, ituturo ko sa inyo ang ilang easy exercises na pwedeng gawin kahit nasa bahay ka lang, lalo na kung mayroon kang busy schedule. Kaya tara, let's start. So, meron tayong gagawing dalawang exercise ngayon. So, ang first exercise na gagawin natin ay body weight squat. So, ito yung body weight squat.
The first step na gagawin mo, ilalagay mo yung paa mo just shoulder width. So shoulder width lang yan. And then yung toes mo, ipo-point out mo mga around 45 degrees. And then the next step dito, para lang akong uupo sa upuan. So papakita ko sa inyo guys. Para lang akong uupo sa upuan, ine-extend ko yung knees ko, yung hips ko, linalabas ko. And then, ayun, that's 1 rep. So ulitin natin. So bababa ako, i-extend ko yung knees ko, and then yung hips ko, lalabas din. So, ang maganda dito sa squat, kailangan mababa yung depth mo. So hindi pwedeng hanggang dito lang. Much better, mas malaki yung range of motion as you can see. So, very important ang squat because pinapalakas niya yung legs mo. Dahil malakas yung legs mo, you can prevent further injuries in the near future. So, pangalawang exercise na gagawin natin ay tinatawag na knee push-up. So, itong workout na to, pinapalakas na yung chest mo, your front delts, and your triceps. So, papakita ko lang yung exercise step by step. First step is ilalagay mo yung kamay mo shoulder width. Ito, lalagay natin. Shoulder width yung kamay natin. Itong workout na to ay tinatawag na knee push-up because yung knees mo nakalagay sa floor. So, mas madali ito gawin kaysa normal push-up. Kasi pag normal push-up, ang ginagamit mo is full body weight here. But with knee push-up, meron tayong alalay dito. So, para lang tayong naka-dog pose here. And then, yung kamay mo nasa shoulder width. And then, pag bababa ka na, kailangan ganito ang gagawin nyo. That's 1 rep. Ulitin natin. So, shoulder width yung kamay, and then pag bababa ka, dapat ita-tuck in mo yung elbows mo. Hindi pwedeng naka-flare ang elbows. Kailangan naka-tuck in ang elbows para hindi ka magka-injury on your shoulders. Sige. So, gagawin natin siya for as many reps as we can. So here, 1, 2, 3, 4, 5. And that's it. Diba, sobrang easy lang at pwedeng-pwede ninyong gayahin sa inyong mga bahay. Maraming salamat sa inyo muli. I am Coach Robert Sikian. Back to you, Nina. Huwag naman palampasin sa #FamBam ang isang Vietnamese restaurant na pwedeng-pwedeng bonding spot ng buong pamilya. Sa pagbabalik yan ng programang nangunguna ang kalusugan ng pamilyang Pilipino. Health at Home. Balikan ang mga kwentong tagumpay na nag-iwan ng marka sa kasaysayan ng sports. Hatid ang natatanging memorabilia ng best of the best. Treasures of the Game. Dito lang sa PTV Sports. Is it a yes or a no? Are you anti or pro? Pagdating sa mga isyung panlipunan, stay woke or go broke? Basta relevant, napapanahon at makabuluhan para sa kabataan. Pag-usapan natin yan sa Schoolmates, the country's longest-running youth forum and debate show on TV. Join ka na sa masayang usapan every Thursday dito lang sa PTV. Health Watch, mga paalalang pangkalusugan laban sa HIV. Ibig sabihin ng HIV ay Human Immune Deficiency Virus. Isa siyang virus na inaatake ang immune system o yung depensa ng pangatawan. Ang mga mode of transmission ng virus ay sa pakikipagtalik, sa pamamagitan ng sharing ng mga needles, pagdodonate ng dugo, at mother-to-child transmission. Maraming mga tinatawag na myths o haka-haka sa HIV. Isa na rito yung may ginamit na kubyertos at ginamit mo, pwede kang mahawaan. Pag ang isang PLHIV ay nagsuswimming sa isang public swimming pool, gumamit ng isang public na palikuran o toilet, pagka niyakap mo ang isang PLHIV o hinalikan,
Ano naman yung pamamaraan para makaiwas sa pagkakaroon ng HIV? A, abstinence. So abstain from sexual intercourse. Letter B is be faithful. Letter C, correct choices, use of conscience, correct and consistent condom use. D, don't use drugs. May mga nagdodroga na nag-share ng needles. No? At yung pinakahuli sa lahat, yung letter E, no? Be educated. Hinihikayat din po natin na kung sa tingin mo, ikaw ay at risk for having HIV, magpa-test. Marami po tayong mga treatment facilities. Libre ang mga gamot, libre ang testing, confidential po ang mga testing at ang resulta nito. Pwede nilang puntahan ang ating PINAC website kung saan makikita nila ang listahan ng lahat ng mga treatment facility at mga contact number. Tandaan, sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Pagod ka na ba sa usual na food trip spot ninyo tuwing family bonding? Well, tara na sa Commonwealth dahil sa binisita naming restaurant, may Vietnamese twist na swak sa buong pamilya. From pho na pampainit ng kwentuhan hanggang sa spring rolls na perfect sa kulitan. Kaya discover this hidden gem dito sa #FamBam. Mga ka-FamBam, isa ba sa inyong cravings ang mala Vietnamese food trip lately? Hindi ka nalalayo dahil inilapit na sa inyo ang isang restaurant para ma-experience ang lahat ng Vietnamese street food na matatagpuan sa Commonwealth, Quezon City. Affordable street Vietnamese food. And so our concept is really the foods that you see when you go to Vietnam on the street, we bring that here to the Philippines for you. Since this is a franchise that has started way back in the pandemic times, the first branch was actually in Tanza, Cavite. So nasa loob siya ng isang subdivision. So that's why hidden siya. So it initially just started out as just a small restaurant just to cater to the people within that subdivision. And then soon thereafter, our franchisor decided to expand, so talagang hidden Vietnam ang tawag. But for, let's say, the other branches, minsan hidden din sila, like they're close to gas stations or very small spots, parang speakeasy. So very hidden talaga. But people still go to hidden Vietnam. People still go for the taste and the flavor. Parang binabalik-balikan pa rin. Ang Vietnamese restaurant na ito ay talagang binabalik-balikan ng kanilang customers dahil hindi nalalayo ang authenticity ng kanilang Vietnamese street food. Ilan sa kanilang bestseller ang fresh spring rolls, tamarind wings, banh mi at chicken stir fry. Para naman sa kanilang signature dish, meron silang beef chicken shrimp pho. Talagang matatakam ka. We try to ensure that our ingredients are quality, very premium ingredients, such as our beef, the herbs, and aromatics. We try our best to really capture the flavor from the food from Vietnam, try to keep it as authentic flavor as possible and bring it here. Even if sometimes mga Pinoy, ayaw nila ng herbs and spices, we still want to preserve the authentic flavors ng food sa Vietnam for the Pinoy palate. Meron na rin silang mga special offer for family and group bundle at tumatanggap din sila ng mga group events from 20 to 30 packs na sulit dahil matitikman nyo na ang kanilang best offers. Sana makilig sila ng konti. Like, just to come back here and then look at the murals po. So, how it takes them back if they've gone to Vietnam. Tsaka feeling mapayapa. Just that peace and tranquility of staying somewhere na kind of lets you
feel a little better inside. Sa kanilang restaurant, hindi lang naman pagkain ang hinahain nila dahil sinisiguro na mararamdaman nyo talaga ang Vietnam vibe. Tulad na lang ng mga mural, accents, style at interior design na nagbibigay Vietnam feel sa kanilang restaurant. Yeah, so yung pinaka-signature dish actually ay ang pho. So whether that be beef, chicken, shrimp pho. Yung pho is actually yung soup ng Vietnam. So it has aromatic herbs and spices. I really recommend for kahit sino man dyan. It's something na filling siya pero hindi siya masyadong nakabusog na parang tatamarin ka. It's just the right amount of food to give you energy for your daily needs or your work. So yeah, that would be what I would recommend. Yung beef pho, chicken pho namin for any first timer there. For our regular operating hours, currently it's 11 a.m. to 9 p.m. every day. At talaga nga namang #VamBamWorthy ang Vietnamese restaurant na ito na pasok sa panlasa ng Pilipino na talagang babalik-balikan mo at mapapa-take out ka sa sarap. Kaya naman tara na and savor the street food of Vietnam. Maraming salamat po sa pagsama sa amin sa isa na namang episode ng inyong Go-To Health Program. Sana mas lalo pa naming napalalim ang inyong kaalaman tungkol sa mga isyu kaugnay ng ating kalusugan. At laging tandaan, ang maliit na hakbang ay susi sa maginhawang bukas. Ako si Nina Corpuz Rodriguez, isang wifey at mommy, ang inyong kasangga sa mga napapanahong isyong pangkalusugan. At ito ang Health at Home.